Okay, napunta sa itong channel karon. So, kanina yung video no, kay continuation na niya ito akong last na video. Itong kung saan pag-determine kung uptrend ba or downtrend ang market sa lower time frame. So, ang akong gamit na time frame is 5 minutes. So, last akong gamit is kani trading view. So, namo ginangutan na kung saan daw ni pagbutang sa MetaTrader. So, muna MetaTrader na akong gamitan karon kay maupo niya akong ginagamit sa akong video MetaTrader. Baguhan ko sila kay kalitaw trading view. So, kanila no. Pagbutang ato, EMA man to siya. So, diri wala EMA diri moving average ang naa. So, kanila no. Diri lang ka sa indicators list. Click nyo muna, then trend, moving average. So, diri na to siya himuog EMA. Kay na may EMA to diri So, mahimo siya exponential. Siya mahimog SMA. Kana. So, EMA man natong gamit. So, EMA lang. So, ang ato ang period is 365. Ako na nang giingon sa last ng video. Pero sige lang. Kung ingon karon no. 365 kay nang base ko sa kung pila takadlaw sa isa ka tuig. Okay, then duha man ka MA balik sa punta, then trend average tungaon lang nato ano. So 180 na lang nato exponential gyapon moro gyapon na ang mootra is period of kaning color. So tron ni natong color aron ma-identify nato kung asang 180 asang 365. Okay, so mo na itong 180 ang yellow, ang blue is ang 365. So, ako naman yung gingon, no? Kung saan pag-identify kung downtrend or uptrend. So, downtrend siya kung ang yellow or ang 180 nasa ubos sa 365. Kung ang yellow or ang 180 nasa taas sa kaning blue or 365, so uptrend na siya. So, kani, downtrend siya. So, sa ako pang gingon natong last na video, magkuhan po kong isa ka indicator para mo ingon kung kano sa tamo sell o kano sa tamo buy. Kay kung kanila nga atong basihan maghulat sa crossover. So dirita mag-sell ta crossover kay gikan siya sa uptrend na crossover siya, so kadong siya downtrend. So kani downtrend. So kung maghulat po ta crossover ani dugay pa kayo no, wala useless sa nga atong pag-scalping. So mo nang gamitan ako siya gisa ka indicator. So kani din na indicator is ATR2. So so kani din na indicator no kay non-repeat na siya no. Dili magutro-utro. So unsay kalainan sa non-repeat o kanang repeating na indicator. So kani once na mo signal at siya dira na gina siya. Non-repeat na siya. So ang kuan repeating indicator pag mo signal siya dira so pre mo bay na ka nya ni ubos di ay ang signal ato mo balhin ako diri ang arong balhin ako to diri kung kan asa siya ni ubos ana siya no kanang mong balhin ba dili siya kuan dili siya consistency signal wala siya paninindigan kana lang no. Karon sa una ko ni paggamit. So dali ra kayo ang kanang pula na arrow mo na signal pa-sell, ang arrow na blue is signal pa buy. So tan-aw na to 5 minutes lang na siya. Tan-aw na to kani ang una na to nawon is ang duha ka EMA, duha ka exponential moving average. So, pag tan-aw na to na nasa ubos ning 180 na siya sa ubos sa 365, so downtrend siya. So ang atong entry is sell lang gid siya. Dili ta mo entry og buy. Sunod dita sa trend. Kay downtrend man siya, so sell lang ato ang entry. So aman ta pwede mo entry. Okay.
So downtrend man siya, so mo entry ta sa katong mga pula na araw. So diri pwede ta mo entry. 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 Ano? So dili mo mabalaka kung for example naka-entry na ka diri. Entry ka diri. Ini taas siya. Taas. So yung kabalaka ano kay ni sunod man ka sa trend. So ayaw kabalaka kung nitaas yan, negative siya, ayaw kabalaka kay nagsunod man ka sa trend. So ano lang no, pag entry ni mo diri yaw niya nitaas yan, hadlock na kay mo na rin gi-close. So sagdi lang sa agod kay wala pa man nag signal ning 2 kmi, wala pa ni signal ning 2 kmi na mo uptrend siya. So downtrend pag yapon siya, lagyo pa kay na siya. So ay lang kabalaka, hulat-hulati lang tanaw diri ani ubos na siya. So yun na ni mo i-close, ulat po kag another signal na po siya diri na po ni kuan ni pwede na po ka mag-close, signal po siya diri, pwede na po ka mag-close sana. So ano lang, ingana lang siya kadali, simple na kana siya. So 5 minutes lang ka, yan lang nang gamita sa 1 minute o sa 15 minutes pataas, 5 minutes lang kita. So tana no, masabtan ninyo. So kung uptrend po siya, magita taga-trend ha. Kung uptrend po, ninyo ratong balyan. Scan po. Grabe talaga din. So pag uptrend siya, nasa ibabaw ang 180. Nasa ubos ang 365. Scan lang inyong basihan, kinindua kung uptrend ba or downtrend. Pag uptrend, ang inyong kung ano is arrow, katong arrow na green. Ano itong arrow? Arrow na blue di ay. Ano si arrow yun? Hindi siya ma-apply PM. Mirror siya na-apply. Sige lang na kay basta pag siya pag uptrend, ang inyo na pong basihan na mag-entry mo is kaning arrow na blue. So ano lang no. Yan, simple lagi case guys. Ayaw lang din mag-hadlock. Ayaw hadlock, salig lang. O isa day sa kuan ginalikayan na ni isang news. Pag na news, ayawin mo pag base sa inyong indicator kaya wala yung indicator na mo pantayan yung news. Kaya news mo yun pag minsan naka-perfect yung imuhang sit up dira and pag butang natog 98% naka-perfect na yung sit up dira pag hapon na pulos kung na news kaya lang kanang news mo na yung bungkag sa inyong mga nindot na sit up. So mo lang ako kung ano maggamit mo ani mag-sample na news sa alas 7 sa gabi sa kanina kuan sa kanina currency sa USD na currency. So niya ganahan mo trade of USD. So alas 6 sa gabi dapat close na inyong trade. Mag-trade ra mo kuan tato 12 to 5 12 to 5 pinakataas na ng 6 dapat na close na inyo yung kuan kay pag na-news huwag kita kabalo kung asa na padulong mo pataas ba na o pasaka niya mo balik mong trade pagkakuan na mga 9 sa gabi ano kung ang news alas 7 sa gabi example alas 7 sa gabi ang news. So mo balik mo trade mga alas 9 na sa gabi o alas 8 okay na niya kung namagaling mo yung trade before atong news dapat pagka alas 6 na close na tanin niya. So yun na lang kadali no. So maulang sa to sa karon no tanang nasabtan ninyo nga kung namoy pangatana comment lang sa comment section ato nang tubagon. Ito